Good morning guys. Ayun, we're here na sa school ni Chris. Crazy. Ang pangit ng quality guys. Kalahati lang yung ano, yung picture, yung basta, yung screen. So, anong ko muna to? Kakapain ko muna din. Titignan ko yung settings. Anyway, bilis na. 7:06 na. Bye. Bye. Alas 12 out na. Wala nang kiss yun eh. Wala na. Paparinig ka muna. Parinig ka muna bago yung mag-kiss. Bye-bye. Bye. Hello. Diba? Wala na. Parinig ka muna guys. Para humalik yan. Saan na yun? Atid ko lang muna yun ang tanaw. You're the one I love. Wala na. Pasok na siya. So, let's go home na. Alright guys, nakahanap ako ng foam. Yung hindi na ginagamit. Ito yung unang foam na ginamit nila sa dati. Na inihian ng mga aso. So, ayun. Nagtabas kami ni Daddy. Para ilagay doon sa taas. Ayan, para maseryohan siya. Let's do this, guys. Ayan, scrubbing ko lang tong wall para hindi na kailangan pinturahan. Kasi mga itim-itim, di ba? Ano lang yan, mga alikabok lang yan, na nabasa. Tapos ito, ayan, pupunasan ko. Naglagay lang ako ng Sunrox. Ito na may water. Ayan, binabad ko na siya kanina. Scrubbing na lang natin. Ito pala walang to. Pero, never mind. Hindi naman makikita yan eh. So, nalagyan na ni Daddy doon ng foam. Pag sinara siya, hindi na, wala na talaga. As in, totally, parang soundproof na siya. Ayan. Meron pa naman. May bukas pa ba? Pero hindi na ganon ka, hindi na ganon ka lakas. Ayan. Narinig pa naman pala. Pero, ayan, silado naman eh. Wala naman sa bagay, hindi naman naka-soundproof talaga to eh. At least, hindi ganun ka, kaingay. So, wait lang. Kuskus lang tayo guys, habang may oras pa. Kasi alas 12, susunduin si Chris, tapos alas 3, aalis kami. Diba? Para makapag, pa tayo? Makagawa tayo. Yes, update guys. Ayan, pati ito na na-scrub ko na, pati sa taas. Pinuputulan lang ni Daddy yung dalawang curtain rod kasi mahaba. Ayan, puti naman na, 'di ba? Pati dito is ko. Oops. Pero may mga sila. Ayun, pag malapitan. Pero pag malayuan din naman halata. Hey, yung alis diyan. Ayun, mamap ko na lang 'to, final map. Tapos, final punas dito sa jealousy. Grabe, alikabok dito. Nangitim yung kasi. Ang kapal nung alikabok niya kanina. So, final, na lang dito punas. And, patutuyuin na lang. And, style na lang natin, guys. Ito, baka, na ginagamit namin sa bazaar to. Masyadong malaki yung nagawa ni Papa. Baka, i-donate ko na lang dyan sa ibaba. Kasi may mga tanim-tanim din dyan. Dyan, So, paglalagyan nila mga cactus din. Ewan ko si Daddy pag pumayag kasi ayaw niyang i-let go ito. Kasi may gagawin daw siya. Tapos, ito kailangan matakpan ko to. May kami dun sa labas, diba? Yung fake plants. Lalagay ko na lang dito. Pahugasan ko lang muna kay auntie.
So, ayun guys. Grabe. Hagardo na ako. So, naglinis talaga ako. Sinadya akong malinis ng bago maligo para tapos na. Ayan, i-style na ng ate. Labas. Ayun, tapos din ako bibili ng upuan. Yung dalawang upuan na lang na, ayun o, yung tira namin sa dining. Yun na lang gagamitin ko dito. And, ano, siguro, table. Feeling ko nga itong table na to, okay na to eh. Ayun, ito o. Folding lang. Kasi gusto ko maluwag dito nga, para tambayan lang, diba? So, yeah. Tingnan ko maglalagay din ng table. Tingnan nyo ba? Tingnan natin. Tapos ito, i-repaint ni Daddy. Ayan, kasi kinakalawang na. Tapos ito, i-repat niya. Para may ano din dito. May plants pa rin kahit pa paano. Tapos lalagyan ko na ng curtain laters. Ayun, kain muna tayo guys kasi I am so hungry na. Nag-skyflakes lang ako kanina at ininom ko yung ano, yung, hey! Labas! Ininom ko yung gamot. Diba? Yung preparation para sa check-up namin later. So, si Daddy na rin yung pagsusunduin ko kay Chris na muna. Ayan siya, pinuputulan niya yung curtain rod. Ay, thanks, auntie. Ayan. Puluta ko kay auntie ng ano, yung pritong tilapia sa zucchini. Ayan. Kain tayo. Pareho naman yung size niya, guys. Ayan, 140 by 220 cm. Ayan. Pero pag hinang mo, tada! Mahaba itong ano, mahaba itong white. Ayan. Kaya mo na nga. Ano nga? Palpak? Palpak yung measurement. Ano eh. Ayun, naghanap sana ako ng pantay. Dito, papantay dito pa. So, ayun, puro nakahang na rin. Okay na nga yan. Hang ko na lang yung isa. Maggie, tabi dyan, Maggie. Tabi. Ayan, parehas ko na nakabit, guys. Ayan. Si Daddy, ayaw niya sanang palagyan ng kortina. Kasi sabi ko, nakaka-distract. Kasi minsan may umano dyan, oh. May mga tao dyan sa taas, mga tenant. Minsan, syempre, din, sumusungaw, ganun. Eh, mag-film ako, nakatingin dito, diba? Minsan, lalo yun dito. Ayan, nandiyan. Minsan nakatingin pa talaga sa akin kung anong ginagawa. Diba nakaganito ako? Nandiyan siya, nakaganin sa akin. So, diba, nakaka-distract ng ganun. Pero, ewan ko, mas gusto ko pa rin na ganito. Parang, mas cozy. No, yun. Pero pag pag hindi naman ako mag-film, okay lang siyang i-ganyan. Ayan, para mas maliwanag. Ayan. Diba? So, yeah. Finally, isa katuparan din, guys. Na natupad din. Yung tagal ko nang binabalak. So, that's it. Lilinis na lang ako sa loob naman. Ito, okay na to. Ito na lang ang papaalam ko pa kay Daddy. Ang dumi no. Siguro na nilinis. Pero pag ipastay niya to, lilinisin ko sa labas. Tapos lagay ko lang yung dyan, yung fake plants. And then, okay na. Ayan. Isang na lang, maliit na table na lang. Then, ox na. Wala na guys. Wala tayong masyadong gagawin dito. Kailangan ko lang naman ng background kasi na malinis, diba? Ayan, habang lumalafang tayo. So, yay! Mabang nakaligayahan ko. Kinakapa ko pa rin tong settings, guys. Kinakalikot ko pa rin kung anong mas magandang settings nga. Para full HD na hindi naman kalahati yung lilitaw sa screen nyo sa YouTube. So, ayun kasi yung kahapon habang nag-i-edit ako is kalahati lang. I mean, parang pang cellphone yung gamit. So, ayun. Try natin itong isa ngayon. So, ayun, nakaligo na ako. Papatuyo lang habang inaantay si Daddy. Alam niyo naman yan, ang bagal talagang kumilos niyan. Parang pagong yung kumilos, nakakainis. Kahit nung nagtatrabaho pa yan, guys, talagang visit na visit ako sa kanya kasi alas 3 kunwari ang shift niya. Naku, 2:30 tsaka pa lang yan kikilos. Nakakaloka. Ayun. Ay, talaga naman.
So, ayun, nagana na ako. Naglagay na ako ng serum, tapos sunblock. Tapos magkikilay na lang tayo and lipstick. Okay na yun. So, yun lang. Tapos, ito, sana matuyo ng bonggang-bongga para hindi magbuhabag yung buhok ko. So, andito pa rin yung ano guys, yung i-repeat ni Daddy. Siguro to bukas na lang. Tapos ito, andito pa rin. So, madumi pang tingnan. Pero, ayan na siya. Ito, tatanggalin siya. Basta naayos ko na, nalinis ko na, nais-is ko na yung ano, yung mga wall. Ayan, malinis na yung mga wall niyan. Dry na dry na yung ano ko, yung kamay ko. Kasi nga, ito ginamit na ano, diba? Yung bleach. Nakadry kasi ng ano, ng skin yung bleach eh. So, baka magbakbak to kinabukasan. Tapos, nahawakan ko pa yung cactus dito na patay na. Eh, yung ano pala nun, wala na, tinapon ko na, naidis ako. Yung sakit kasi, nasaktan ako. Yung, eto, yung mga tinik-tinik pala niyan, yung ganyan, oh, is, tumutusok pala talaga yan sa, para kang na, ano, ano tawag doon? Splinter. Alam nyo yun? Ang sakit, grabe. Ang daming ano pa naman, ang dami nung, basta, tinadtad, para ko tinadtad ng ano kanina, mga balahibo dito. Hindi sa isa kong tanggalin. So, yun. Ayun, oh, sayang to, kaya i-repaint na lang ni Daddy. So, ayan, may mga ano pa doon. Tapos yun, walang po anong ilalagay doon. So, we're on our way na guys sa Enterprise Center. Kinakabahan ako. Ikaw, Daddy. Nope. Nakabahan ako eh. Happy Valentine's guys. Aww. Alam mo, bitter ka. Ba't di mo nalaki ako regaluhan yan, di ba? Bigyan ng bulaklak. Kicharang bulaklak. Isang basket. Putok-batok. Ayun. Gusto naman putukan ngayon. Happy Hearts Day, everyone. Ayun. Kami date namin ni Daddy sa OB. OB Gym. Dinner time mamaya. Pachiting. Kaso wag tayo sumabay kasi dami niyan eh. Punuan ng mga... Wag sa... Ayun guys, walang nangyari. Oily na pala ako. Hanggang alas 3:30 lang daw pala yung clinic. Hindi ko nakita sa ano namin, appointment card namin. Tapos, lagpas na ako doon sa day 7 ko. Tapat kahapon. Pero pwede naman daw gawin hanggang day 12. So, tomorrow babalik ako morning. Kaso si Daddy is kailangan ulit mag-abstain ng 2 to 3 days. Maximum ng 5 kasi hindi pwede ng mas matagal ng 5 days. Kasi deads na daw yun. Bumili kami pambaon ni Chris sa field trip. Tinan mo na mga pinagkukuha ni Daddy. Akala mo magtatayo na lang sa Aris-Aris to. Para one day mawawala anak niya. Nakakaloko. Ito akin to. Spanish bread. Papaluto ko kay auntie ng adobong natural. May ano doon, may 4 na kilo ng baboy doon. Baboy damo yan. Baboy daw. Huling baboy na nagdadamo. So ayun na nga, dapat magdi-dinner pa kami ni Daddy after niyang bumili ng sapatos. Ano na, buwisit ako sa kanya. Uwi na tayo? Bakit na naman? Wala ako sa mood. I can see your Ano? halitosis. So, umuwi na lang kami. Tapos on the way pa, pa-uwi talagang, hindi ako umimik talaga. Sobrang visit ko sa kanya. Hindi Kaya, na kasi yung stereo. Namimik. Ganit sounds ako. kaya pag ako nagbuntis, tapos ganyan, magiging kamukha niya talaga sobrang bonggang-bongga. Lakas mong visit na itong taong to. Ano ka? Ay. Hello? Yes po. Yes po. At dahil wala tayong vlog guys, let's do an updated what's in my bag na lang. Sama ko na lang sa vlog ha. Nag-separate. So, ito ang nakikita nyo yung bag ko ngayon na lagi kong dala-dala. LV na never full yata to. I'm not sure guys. Ayan. Laki. Gusto ko siya kasi malaki siya. Ayan.
tada! Yung white na klase yung nasa akin. Kasi meron na itong yung classic yata tawag doon. Basta yung trademark ng ng Louis Vuitton na brown and light brown. So, yun. Sa akin is yung white and gray. And hindi to original, guys. Fake lang to. So, ayun. Wala tayong pambili ng original. So, nagandahan lang ako kasi malaki siya. Ayun. And so, nagdadala lang naman yan, guys. Diba? Hindi natin kailangan ng mamahali ng bagelya. Mas importante yung ilalaman sa bag. Charot. Pero, kung may pambili naman ng ng original, why not? Kung afford nyo, go. Pero ako kasi, guys, hindi ko afford. And if ever naman na afford ko, is hindi pa rin ako bibili ng ng ganun kamahal na bag. So, okay na ako sa 3,000 naman ata bili ko nito. Or, tama, 3,000 din, guys. Medyo mahal na nga yun para sa fake, diba? Pero, ayun, maganda nga, high quality. High quality, yung mga sinasabi nila, mga replica. So, anyway, ayun, ang bag. So, ito yung laman niya. Ayan. Hindi ayos yan. Papakita ko sa inyo. Ayan, ang itsura niya. Ang laki ng niya, ng loob niya. Kaya gustong-gusto ko siya eh. So, ayan. Random na lang ko nung madadampot ko. Okay? So, una is, ito, yung favorite na wallet ko, guys. Kasi, siya, made of, ano ba tong anak ko? Naglalaro kasi po, pasensya niya. Made of kulambo siya. Alam niyo naman ako, sobrang hilig ko sa kulambo. Ayun. Actually, na siya, oh. Konti na lang is mapipigtal na siya. Diba? Pero, since gustong-gusto ko siya, lagi siyang nasa akin. And feeling ko, sobrang lucky din ng ng coin purse na to. Pero, ang laman nito is mga card na. Ayan. Mga cards ko nandito, mga resibo. So, ayun, lahat ng cards, ATMs. So, dyan. Ayan. And then, next is, ayan, meron tayong double mint chewing gum. Kapag, feeling bad breath na, gano'n. Or, after kumain, yung nasusuka kasi ako, guys, pagkatapos kumain. Kailangan after kumain, nagtututbrush ako. Kapag wala pang toothbrush, gum na muna tayo. So, ayan. And then, next is, itong, ayan, may papel dito na galing sa Ace Hardware. Ayan, yung ni Taylor. Yung pinaano namin, cover. Cover ba tawag doon, Daddy? Seat upholstery cover. Yun. So, ayan, resibo. So, kailangan hindi ito mawala. Ayan. Kailangan mawala. Kailangan hindi mawala. And then, next is, ito. Yung sa namin, yung sa clinic. Ayan. Central Medical. Yung kay Chris pala to kahapon. Ayan. Tapos, meron tayong resibo. Ayan. Sari-saring resibo. And then, ayan yung resibo sa clinic namin. Yung laboratory namin. So, ayan. Ayan siya. Ayan. Isa din to. Kailangan hindi mawala kasi ito yung gagamitin namin pang claim sa resulta. So, ayan. And then, resibo pa. Tapos, meron akong coin purse na galing kay Ann Regalo. Napigtal ko lang. Ayan, Hello Kitty na blue. So, laman niya is mga coins. Ayan, ay merong konting bill. Ayan. Ayan siya. Hey, Maggie. Then, next. Ito si Maggie. Oh, wait lang. Wait. Mamaya na ito ko muna kay Daddy. The next, guys, is meron tayong, ayan, Glutalipo. Just in case mag-overnight, kung saan, gano'n, katulad ng kami sa SMC Residences. So, ayun, kailangan may Glutalipo ako na spare. Yun. And then, we have here, ayan, lotion na galing pa sa Park Lane. Sa Cebu. Yung hotel namin sa Cebu, kinuha ko. Lahat talaga ng mga ganito sa mga hotel, guys, is inuuwi ko. Yun. And then, meron akong calculator na maliit kasi alam niyo naman, negosyante tayo. Kailangan lagi tayong may naka-prepare na calculator. Kasi kapag nasa car ako, si Daddy nagda-drive is nasa guys, nagsasagot ako ng mga inquiries, mga nag-orders. So, ayun, kailangan natin ng calculator. So, yun, and we have pang-ipit, ayan.
Tapos, meron tayo syempre yung alcohol. Maliit. Ayan. Importante may alcohol. Okay. Bango. Ito yung favorite ng alcohol talaga kasi ang bango-bango niya. And then, meron tayong mga... Original. Ano ba yan? Manik-anik na papel pa. So, ito yung sa check-up namin. Tapos, ito yung... Ano ba to? Ayan, yung reseta sa akin. Yung iinumin ko na naman pala mamaya. Kasi, hindi kami natuloy kanina. So, pain reliever. Hindi isang tao dyan, palpak. Tapos, itong David. Mamaya ka na mag-ano. Inis ka. So, eto, meron akong David's Salon na, ano ba this? Parang card, mga ano, ayan, yung mga free, parang voucher siya. Ayan, mga yung free, binili ko siya ng 450 pesos. So, may mga coupon pala, ayan, coupon. Free scalp treatment, free foot spa, hair sparkler, shampoo blow dry. So, ayan, usong-uso to ngayon. Tapos, meron tayong, ito, listahan ng mga utang, charot. So, basta, importante din to. Ganyan. Meron akong maliit na booklet, notebook, mga listahan. And then, yung partner neto guys, itong bag na to, is itong wallet na to. So, okay, nasa 3,000, diba? Partner na sila. Wallet na walang laman. Ayan, walang laman. Andito lang is yung ano ko, yung ampaw, galing sa, hindi, bigay sa akin ng, nakakabwisit na naman to. So, ayun nga guys, meron tayo ditong ano, ampaw galing sa supplier ko. Ayun, meron pa siyang ano, may laman pa siyang 500. Hindi siya ginagalaw. Wala, natutuwa lang ako na pag may mga nagbibigay ng ganito. So, hindi ko yan ginagalaw. Nandito siya. Tapos, pero may laman naman pala. 500 din. Ayan. 500. Tapos, ayun. Ampaw pa na pampaswerte. Tapos, sari-saring mga resibo. And then, puro resibo. Yan, puro resibo lang to guys. Ayan. Taong wallet. Tawag. Ano na to, hindi na to tinatanggap eh. So, sa wallet ko na lang siya. And then, ayan. Another taong wallet. Pampaswerte. Ayan, nakabalot siya. Alam niyo na, pag mo nakabalot na ganito, pampaswerte yan sa wallet. So, yeah, yan lang ang laman ng wallet ko. And then, meron tayong wet wipes. Siyempre, di mawalang wet wipes. Nagwiwiwi sa mga public. Tapos may alcohol. Ganun din ba kayo? Kasi kaya ako lagi may alcohol tsaka wet wipes. Kasi pag ihita sa public, tapos punas na muna, di ba? Para iwas UTI. Then, meron akong headphone, earphone. Ayan. Then, meron tayong, ayan. Sorry naman. Ayan. Ang lagay ko ng kung anik-anik. So, prito sa Kerastas, yung minili kong pang ano sa hair. So, ayan yung laman niya, guys. Kasi po bang makita ko ano laman. So, ayan, kasi nalaglag na siya. Meron akong Lucas Papaw ointment kasi laging dry yung lips ko. Ayan. Tapos, meron tayong Mediplast paper tape. Ewan ko ba't may ganyan ako dito. Tapos, meron akong Fashion 21 na 2-way cake. Ayan. Ano kasi yung ilaw eh. So, yan lang. Pang-retouch. Pero, very minsan. Very minsan. As in, minsan lang talaga ako mag-retouch, guys. Tulad kanina, nag-retouch ako kasi nga, sabi ko mag-what's in my bag ako. So, ayan. Tagal na sa akin yan. Tapos, ito, hand sanitizer. Ayan. Ito, may ano to. Mabango to. Galing sa Human Nature. Ayan. Citrus Burst. Kasi kapag magagamit ka ng CR, kunwari pupupo ka, or, alam mo yun, in public, is, pwede itong pang spray para, diba, iwas amoy. So, ito ginagamit ko. Bukod sa sanitizer na siya, mabango pa siya, pang spray sa ano. Hindi nakakaya sa susunod na ano, nagagamit ng banyo. And then, next is, merong Revlon. Ayan. Na, ano ba to? Lipstick. So, nabili ko to sa Japan. Ayan, yung kulay niya.
parang purple. So, minsan ito ginagamit ko. Tapos, meron tayong my favorite lip balm, guys. Ayan. Ito yung gamit ko today. And madalas kong ginagamit na nakikita nyo sa vlog na pina-apply ko. Ayan. Galing naman to sa sabi ba may-ari nito? Beauty Wonder ata. O, parang Beauty Wonder. Tapos, reseller nila ako, guys. Nire-resell ko to for 130 pesos lang. Ganito. So, masarap siya sa labi kasi may mint. So, ayan. And then, yung favorite shade ko sa lahat is yung Queen kasi parang very natural lang yung shade niya. Sorry sa ilaw ha. Parang mantsaka ko yata sa video na to. So, ayan yung lip balm. And then, meron tayong isa pang lotion. Kasi isang lotion. Dalawa. Lotion. Ayan, lumabas lang yung isa eh. So, galing Park Lane niya. Yung mga ganito. Kasi, dinadala ko yan sa bag. Kasi, laging dry yung kamay ko. So, yan. Yung mga ganito sa hotel, ginubuha ko yun. Kasi, sakto pang bag. So, wait lang. Lotion lang tayo. Dry yung kamay ko. So, next is we have ayan, tea. Ayan, mahilig ako sa tea. Ayan, lalo kapag peppermint. Ayan, fave ko yan. Kahit makailang tea ako sa buong maghapon, guys. Basta tea. Ayun, hindi na yung mga iced tea or yung ano ba tawag doon? Yung mga bubble tea. Ayun, ayoko na nun. So, tea tayo. Ayan. Nagbagong buhay na tayo. Nag-warm water tayo. Kaya, ayan ang iniinom ko. Meron ako lagi niya sa pouch or sa bag. And then, etong pants na powder. Ayan, kapag pang-retouch, yung para may konting foundation, kunwari, powder lang siya, pero para siyang foundation. Ang ganda rin ito. And, isa to sa best seller sa online. Ayun, galing Thailand. Dati meron tayo nito, kaso wala na, phase out na dito sa Pilipinas. So, yung mga ganito dito is galing ng Thailand. So, ayan, may tinda rin ako niyan, guys, sa RMK. And then, eto yung Sunkiss na blush. Kapag gusto ko mag-blush, minsan, ayun, blush lang. Pero, madalas sa hindi. Yung anak ko nababaliw na, oh. Naglalaro. Tapos, yung ID ni Daddy, ayan. Yan si Daddy na yun. Yung ganyan pa yung buhok niya dati. Kita niyo ba? Oh, diba? Ano niya to? Tin ID niya. And then, meron pa tayo isang lipstick ng Maybelline. So, ito yung lipstick ko kanina. Ito naman yung shade niya. Ayan. Pagbet ko ng medyo bright na lips. Yan, ito ginagamit ko. Kasi, velvety lang siya. So, ang sarap din niya sa lips. Naka-moisturize. And then, yung konti na lang, guys. Meron tayong candy na polo. Ayan. Then, we have bill, 100 pesos. Kalat-kalat ang yeye ko. Tapos, meron tayong isa pang lip balm. Ayan, yung Sophie Bell Nature Organic Auto. Pero ito, ayoko kasi nitong brand na to. Sorry kasi parang ang dry niya compare dun sa isa. Pero maganda din sana yung shade niya. Kaso ang dry niya na talaga. Ayan, ang Auto. Ang dry niya sa lips. So, yun. Kaya mas gusto ko tong isa na to. Compare dito. Ang natitira dito sa pouch na to is cash. Ayan. Naubos na actually. Naubos yung cash ko. Ayan, magkano na lang to? Ayan, kalat-kalat sila. 1, 2, 3, 4, 5. So, meron na lang 2,500. 2,500 na lang ang yeye ko. Tapos yung mga palawan na kinlaim ko. So, ayan, yung lamon. Ang dami, no? Nakakatawa yung pouch na to. Ang dami-dami nalalagay. So, ayan. And then, yung sa bulsa. Ayun. Wala na, guys. Wala na laman. Kundi mga papel. Meron pa pala 20 pesos. So, ayan. Kalat-kalat. Meron pa 5 piso. Laglag. Tapos, ano ba to? Mga resibo. Hypermarket. Tapos, sa kay Meet. Ano to? So, tingnan natin yung
Parang walang kabuhay-buhay yung ano ko guys, yung what's in my bag. Pasensya na kayo. So, yung sa ano naman, yung packet naman. So, ito nga yung gamot ko na inumin ko mamaya or bukas. Ayan. Bumili ako ulit kanina. Then, yung resibo, yung gamot. And then, cash. Kalat-kalat ang cash. Tapos, ayun, may isang 500 pa pala na cash. Kalat-kalat. Tapos yung aking ID, driver's license, tapos yung sa card ko sa LBC, tapos yung novena ko sa Mother Perpetual Health. Tapos ano sa SNR. Yan, walang kwenta guys ang ano, laman ng bag ko. Tapos yung card namin sa clinic. Ayan. Then what else? Meron ako ditong BioFlu. Ayan, yung kay Cristo kasi eh. Kay Cristo. Yung kay Chris na iwan sa bag ko. Ayan, BioFlu. And then maraming ballpen. Ayan, gusto ko madami akong ballpen sa bag. So, ayan. And what else? Cash ulit, 100 pesos. Ayan. Ay! Ayan. Tapos, coins. Ayan, diba? May wallet ako pero hindi ko nilalagay yung cash dun, guys. Kasi gusto ko easy access sa akin yung, yung pera. Tsaka pag nawala man yung wallet, wala silang mapapala kundi yung, yung ampaw, diba? Kasi mabilis din makuha yung dito eh, yung wallet dito, yung mga, mga importanteng bagay. Kasi nga wala siyang zipper. So, kaya hindi ako naglalagay ng pera sa wallet. Pero meron din namang 500 ata doon, diba nakita nyo? So, ayun. And, yan. Last, coins. Yan, shoot na natin to sa coin purse. Ano na akong ewan So, ayun lang. Kung na-curious kayo kasi may nag-request na, na what's in my bag daw. Kasi yung what's in my bag ko na pinaka-huli is 3 years ago ata. Sa Don Carlos pa kami noon. So, yan, wala na. Ayan na guys. Yung basura. Ayan, yung mga basura ni Daddy na sinushoot niya dito sa akin. So, that's it. Yan lang ang laman ng bagelya ko. Ay, asa na yung cash? Baka mawala. Charot. So, thank you guys so much for watching. Sana ma-enjoy nyo kahit na parang walang kalatoy-latoy. Pasensya na. So, we'll see you again next time. Bye!